Good evening po sir, sabi ni Anderson Pardilla. Ano po masasabi niyo about NFT future? May positive pa ba or negative about NFT? Magandang katanungan yan Brad, no? Kung ano ba masasabi natin kung positive ba or negative ang NFT? Ito, to be honest guys, right now, slump talaga NFT. Okay, kahit tinan nyo yung market cap, tinan nyo yung mga leading right now like Axie. Even itong crypto tinan natin yung ano nila, mga coins, yan. So dito, tingin lang tayo no, sa data. So right now, ito yung mga titinan ko like Ethereum Classic. No? So monthly na natin pala, sorry. Ito nakuha natin si Ethereum Classic, di ba? 142% gain. So siya yung tinatawag nating leading. Okay, tama ba? Ayun, no? 125% lang. Okay, yan. So, hindi tayo nakakuha ng pinaka-bottom. So, titirahan natin ngayon yung mga NFT, NFT coin like Axie. So, tingnan mo, inangat lang niya 23%. No? Si Sandbox, 16% lang. Sino pa ba? Decentraland. Ito yung mga, mga OG 10%, no? Compared sa ibang mga crypto. So, talagang mabagal pa rin. Stephen Curry. 13%. Nakita nyo? Nakita niyo pina-point out ko guys, no? So, ganyan ka baba pa, no? Ganyan ka negative sentiment pa or sabihin natin hindi pa ganong ka-positive unlike sa crypto yung NFT. Even naka-tie up ang NFT sa crypto because they have the different usage or different utility. Ngayon kung tatanungin mo ako right now, kung NFT positive, negative muna ako dyan. Kaya hindi ako nag-i-invest ngayon sa NFT. Halos puro free-to-play lang ako. Or yung mga ininvestan ko, wala na, no? Kumbaga, considered ko na yun as bad investment. Pero, sa future ng NFT, ito lang masasabi ko, no? Bullish ako dyan. Kasi, maraming kumpanya dyan na magsosolve ng problem ng mga NFT right now. Ayun ang masasabi ko. So, bakit ko ba nasabi yun? Kasi diba nung .com bubble, no, 1999, no, wala pa tayong kamuwang-muwang noon, pero naririnig ko na yan, Y2J, whatsoever. Yung istorya kasi noon is maraming mga internet stocks. Okay, marami, yung internet, kakaboom pa lang noon. So, syempre, may mga website, lahat ng website makikita mo, okay, magpapa-IPO, no, sa stock market ng US, then aangat, no, parang mga NFT. Diba? Nag-IGO, INO bilang aangat. Then, ano nangyari? No, pumutok. No, NFT bubble. Sinasabi na natin yan dati pa. Kaya, laging risk ka naman that you can afford to lose yan. Predict na natin yan, puputok to. Pero, parang sasabi ko, 90% dyan, no, hindi magsasucceed. 10% lang. Pero sa pagputok na yan, no, sa pag-regress niya, katulad nangyayari ngayon, there will be a company, no, that will emerge to solve the problem. Parang sila, Microsoft, Facebook, Amazon, sila yung mga leading sa internet, no, from the 2000 hanggang 2019. Ngayon, papunta na tayo sa Web3. Kaya nakita nyo, si Facebook, Amazon stocks bumabagsak. Kasi, shifting na ngayon to Web3, kaya bullish ako sa NFT at crypto. So, ang tanong, sinong mga NFT? Hindi ko alam. Hanggat hindi nila na i-intertwine yung real world utility, para sa akin, medyo magiging bearish pa. Pagdating naman sa play and earn, it is in nature of the people to enjoy. Kaya, find something na mag-e-enjoy ka talaga. Tsaka yung mga AAA developers na yan, pupusta ako dyan. No? Mga 2 years, 3 years pa nila talagang ma-i-incorporate yan. Ang hirap gumawa ng laro guys, sa totoo lang. Okay, ang hirap gumawa ng laro. I've been a gamer addict for the longest time na naalala ko. At tuwing nagre-release sila ng trailer, ang tagal sobra. Ilabas yung game, ang daming mga delay like the No Man's Sky. Eventually, pag minadali naman, nag-fail agad. Isipin mo lang yung NFT kung gano'n. Diba? Kaya ginawa nila, nagmamadali sila, then nag-fail agad. Ang hirap na makabangon. Kaya ngayon yung NFT, ini-incorporate na yan. Paunti-unti. Lalo sa mga MMORPG, sa mga TCG na, actually, ito, Gods Unchained, TCG. So, ini-incorporate na yan. Ang tanong na lang kasi dyan is, how to be sustainable with a real-world utility. So, doon tayo magbe-bet sa company makakapag-solve.